Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Hey, hey, hey! Sa lahat ng mga kabisyo nating may balak magpadala ng alay. Ay, nako, alam niyo na. Thank you so much in advance. Happy birthday, Nicole Ayala! Thank you so much. Dun ba nga sa mga nagbabalak pa lang, wag niyo pong hayaan na manatiling ito ay isang balak lamang. Kung may pagkakataon, gawin nyo na po. Wag nang ipagpasabukas pa. Let's go! Somebody sayong karawon. Happy birthday, happy birthday. Hoy, alam nyo po mga kabisyo, isang napakalaking blessing ang maging buhay ngayong araw na ito. Tama. Yan. 20... 20th. Okay, fine. 29. Napilitan po. Napilitan pa akong umamin sa 29. Naku, nakakaloka. Nung isang araw nga, habang nararamdaman ko ang pagdami ng aking wrinkles, kaya ako'y nagpa-botox ng aking noo sa Skinny Aesthetic. Sabi sa akin ni Doc Pao, happy birthday na, malapit na birthday mo Sabi ko, nga Doc, mag-46 na. Oh my God, sabi ko, mag-46 na ako. Nagsimula ako dito sa Skinny Vein, mag-40 pa lang ako, papasok pa lang ako sa 40. Ngayon, mas malapit na yung 50 kaysa sa 40. Yung edad ko ay mas malapit na sa 50 kaysa sa mas malapit siya sa 40. Oh my gosh. Pero, it still is a blessing. Ayan. So, sa pag-46 mo ngayon, so far, ano yung nakita mo bilang Nicole Ayala, yung masasabi mong greatest achievement mo sa edad mo na 46? Ulit-ulit? Hindi, yung this year, hindi, this year lang. Pwede namang hindi nasabihin yung edad mo 46. Mga 62 times mong inulit. Ikaw nag-umpisa Sa edad mong 46. Ngayong 46 ka na. Ikaw, Nicole, as you turn 46, ulit na. May mga iba nga hindi na nakarinig, inulit-ulit mo pa talaga. Charot. Sabihin natin this year. Sa palagay ko, pag-overcome ng and I hope I have truly overcome it, no? Hindi pa naman nila sinasabing cancer-free na agad. Pero yung napagtagumpayan ko yung thyroidectomy, napagtagumpayan ko yung radiation, I think medyo maayos naman yung epekto sa akin nung lifetime na iniinom kong replacement ng thyroid. Parang ganyan, yun. Yan siguro yung, kasi yan yung isa sa mga major na nangyari talaga sa akin this year, na plot twist Kaya nga ang unforeseen talaga. Unforeseen talaga, as in unexpected. So, kung meron naman akong I wish na yung plot twist ko naman po for next year, bago ako mag-47, ay naman, yung plot twist na parang, wow, Lord, grabe naman tong blessing na to. Hindi, inihahanda ka nga lang Saan? Sa 4-story mansion? Sa blessing. Sa blessing, 4 stories Lord, ayoko ng 2 palapag lang. Baka hindi mo daw kayanin pag hindi ka pa na-trained So, tinraining ka muna ni Lord. Ay, di, tama. Baka hindi ko daw kayanin. Kung may sakit ako. Correct, Kasi paano ko aakyat? Kasi diba? 4 story, tapos magsisigaw ka. Tapos may tama yung thyroid mo. Correct, tama. Diba? Thank you, Lord. Di thank you na agad, Lord.
Hindi naman din ako masyado, Jegs, na ang siguro isang natutunan ko talaga, yung wag masyadong matakot sa future because the future has not arrived. Tama. So, take each day at a time pa rin talaga ako. So, one day at a time. This Correct. birthday muna. Ayan. Hindi ko na muna isip. Syempre, nag-hope ako na ang 2026 is a better year Oo. financially and all. 'Di ba? But hindi mo naman din na alam ko at sana worry-free, ganyan. Pero hindi mo naman din masasabi kung anong mangyayari. Kung sakasakali hindi ka tanungin, anong gusto mo matanggap sa... Kundi Oo. yung totoo. Kung sakali, kunyari Kung lang. sakaling may mayaman, Oo, kunyari lang. Oo. Yung Huwag ka na mahiya. kasi yung walang nakakahiya talaga. Pipilitin ka namin. Sige na. Sige. Ano ba gusto mo matanggap? Promise. Oo. Sasakyan kasi. Alam mo kung anong gusto kong sasakyan, yung totoo. Ano? Kaya lang kasi parang feeling ko kaya hindi masasakatuparan kasi ano siya parang medyo hindi naman pwede rin naman siyang pampamilya. Ganyan. Pero kumbaga kung pipili ng sasakyan na bibilhin yung pamilya, mas family car kesa dun sa gusto ko. Helicopter kasi. Two-seater na jet. Sares. Yung pwede mag-land sa tubig. Ayan, yun kasi. So, kaya hindi matutupad. Tsaka gusto ko rin yate. Kaya lang, pwede makabili ng second hand na yate. Pero, mahal ang parking. Mahal daw ang parking pala ng yate. Parking pala. Parking pa lang. So, wag na lang din. So, salbabida na lang. Salbabida na. Mas Pwede makatotohanan. Correct. Mas makatotohanan. May space pa. Diba? May available pa na space. Oo, magagamit mo ba tuwing may baha? Tama. Diba? Correct. Ay, ewan ko. Wala naman. Wala kang gusto, Nicole. Hindi nga. Sige na, sabihin mo na, Nicole. Hindi naman. Hindi, para sa mga gustong magbigay ng gift kay Nicole Yala, kasi sabi nila, kadalasan, ang hirap naman regaluhan ng taong parang andun na sa kanya lahat. Hindi po ako mahirap regaluhan. Yun lagi ang mindset, di ba? Una. Alam mo, sa pagre-regalo sa isang tao, dapat kasi kilala mo siya. So, kung kilala mo yung tao, alam mo yung mga likes niya, yung mga favorites niya. Napaka-obvious po ng favorite ko. Hindi po ako introvert na nakatago po yung mga favorite ko. Something pink. Something pink. That's so obvious. Something na Hello Kitty. Yan. Diba? Something na mabango. Something na kumikinang. Pero you're into Hello Kitty pa rin until now? Mga limited edition pieces na. Okay. Unlike before na talaga. Oo na lahat. Pero kahit ano naman na ibigay sa akin na Hello Kitty, ginagamit ko. Pero hindi na siya yung parang yung I will go out of my way para bumili ng stapler. Hindi na yung mga ganon. Kapag ka lang may mga kakaiba. Kaya ito lagi, gamit na gamit to eh. Itong galing to sa tambalanisa natin yung suot ko na Hello Kitty na Crocs na mataas. Favorite ko yan. Sana maglabas na ulit sila ng, ng limited edition. Mga ganon. Okay. Tapos yung Miniso na nagpadala sila sa akin ng mga Hello Kitty na mga products. So halimbawa, ganyan. magpapakustomize sila ng Hello Kitty na rebulto. Na rebulto, pwede, di ba? Why not? Tapos gold, bili kayo ng gold sa Oo, di ba? Hindi kasi tsaka anything na personalized. Alam mo ba, hindi ko na nga matandaan kung sino yung nagbigay sa akin ng crochet. Crochet na Hello Kitty ang design, tapos nakalagay Princess Nicole. Wala pang akong anak nun eh. Tapos nilagyan niya ng sa clock, ginawa niyang clock. So siya yung nagtahi, tapos Hello Kitty yung design, tapos Princess Nicole. Hindi ko na matanda ako sino. Ano pa yun, wala pa akong anak. Hanggang ngayon, wala na rin siyang battery, hindi na rin siya gumagana. Kahit may battery, sira na siya. Pero naka-display pa rin siya. At kahit saan ako lumipat, ng kondo, kaya ng lugar, lagi ko siyang sinasama. Pati yung Hello Kitty na salamin na merong parang painting na Hello Kitty tas nakalagay DJ Nicole Yala. Sobrang appreciative ko sa mga personal na ginagawa. Yung mga merong twins noon, nakalimutan ko po yung pangalan niyo, wag na po kayo magalit, na napakagaling magpinta. Tas lagi sila may mga ilan na silang paintings na ginawa ng tambalan before. Naalala mo yun. Hanggang ngayon nandun yun. Except yung nasunog. Kasi kabibigay lang yata nila noon. Tapos hindi ko pa siya naiuuwi. Pero all the rest, 3 atay nasa bahay namin, nandoon pa rin. Dalhin mo nga kami sa utak ng isang Nicole Yala na... Ay, naku, magulo! Sure ka gusto ba? namin yun. Sure ka ba? Naalala ko yung sa Korea nung pumunta tayo sa Hello Kitty Cafe ba yun?
Ano yung tumatakbo sa utak mo pag yung overwhelmed yung mga Hello Kitty? Kinakausap nila ako. Kaya nga tanong ko sa'yo, gusto mo bang malaman? Magulo. Hindi natutuwa yung mata ko kapag ka nakikita ko sila. O kaya kahit anong bagay na kulay pink, talagang very attractive siya sa akin. Ito, yan ito hindi ko to alam at ngayon ko lang tatanungin. Saan nagsimula yung ano mo sa Hello Kitty? Hindi mo alam? Hindi. Kasi hindi ako nag-share, di ba? Oo, bihira kasi. Paano siya nag-umpisa? Dahil sa sugat ng kabataan. Hindi siya natandaan mo nung araw, ewan ko kung sa probinsya, kasi 'di ba sa nung growing years ko at growing years mo, nasa probinsya ka. Ako Manila na kasi ako ever since. Yung brand na Sanrio. So si Sanrio, siya lang yung naglabas ng Hello Kitty. Siya lang yung nagbebenta ng Hello Kitty. Kero Keropi. Ayun, Kero Keropi. Alam mo yung stationery. Pag sumusulat ako ng love letters dati, si Kero Keropi. Magkakapatid yan sila, magpipinsang malalayo. Mga third and fourth cousin. Di ba? Mga ganon. Tapos nabibili lang siya sa Sanrio. Tapos natatandaan ko, nabibili lang siya. Iilan pa lang yung Sanrio noon. Tapos ang malapit sa amin, dahil nag-aaral ako noon sa Makati, ay nasa Glorieta. Tapos natatandaan ko, papasok lang ako doon, tapos wala akong mabibiling kahit ano. Kasi mahal. Ay, gano'n. Oo, mahal. Kasi pag nag-collect ka kasi ng item, pag collector ka kasi, may kaakibat ito na dapat kahit papano may extra kang pera. Hindi ka pwedeng mag-collect ng bagay na wala kang extra. Kasi kung hindi, kasalanan yan dahil mas inuna mo pa yung collection kesa doon sa So dapat extra siya. Always remember that. If you're collecting something, it has to be extra money. So parang dala-dala ko yung yung sugat na yon na hindi ko nabibili yung mga Hello Kitty. Nung able ka na yan, nabitbit mo siya. Kaya nung able ako, nabili ko na siya. Plus, nung dumating yung panahon na hindi na lang Sanrio naglabas. So marami na rin yung naglalabas ng Hello Kitty. Merong mga collab, tas merong pinsan Hello Kitty na pwede na din. Parang medyo kamukha na parang hindi. So may mga original, may mga class A. Kumbaga marami ng options dati kasi wala. Nagsimula lang siya sa isang stapler, to be honest, sa office. At dito lang siya nag-umpisa, nasa Love na ako. At hindi siya nag-umpisa nung unang-unang kong taon sa Love. Hindi. As in like, a little before I got married. So, hindi rin siya... So, parang all along, dormant lang yung Hello Kitty dormant lang sa sugat. Hanggang sa na-trigger uli ng stapler. ng stapler. parang sa Divisoria ko. Parang sa 168 ko siya nabili. Sabi ko, may stapler na Hello Kitty. Tapos, mula sa stapler... may gunting na, may mga lapis. Nag-umpisa naman siya sa mesa ko sa baba. Sa office, hindi pa nga ako manager noon. So, as in maliit na space. Doon lang siya nag-umpisa hanggang sa sumasaya na yung mata ko kapag dumadami na sila. Hanggang sa naging collection na siya. Hanggang sa nagkaroon ako ng anak, tapos hindi niya trip sa Hello Kitty. Kaya, alayo talaga ng trip ng anak. Alayo talaga ng trip ni Princess. Kaya, inunti-unti ko na rin siyang nilet go. Pero hindi naman, totally nilet go ko. Kasi every time na nakakita pa rin ako ng Hello Kitty stuff, lalong-lalo na pagkakaiba, lilingon pa rin talaga ako Lilingonin ko pa rin, titingnan ko pa rin kung gusto ko May siya. sarili ka pang mascot ng Hello Kitty Meron nun, di ba? noon. Oo, yun regalo siya sa akin ng friend ko, binili niya sa China. Oo, isipin mo, laki-laki noon. Pinaship niya galing China. Pag nalulungkot si Nicole, sinusuot ko. Sinusuot niya nag-Hello Kitty. Nag-Hello Kitty ako tapos tapos naglalakad ako sa Mega Mall. Ganon. Doon siya nagsimula. Ayun. Ganyan. So, one thing's for sure, if it makes you happy, tapos ito yung dahilan kung bakit ka nadidistress, and then go ahead and buy it. Collect it. Kung ano lang naman, kung kaya And you deserve it naman. Oo, diba? hindi naman ito pampipilit na, ito nagpapahappy sa akin pero wala na kayong pangkain. Hindi naman dapat ganun. Dapat yung yung sakto lang. So muli, happy birthday, Salamat Nicole Yala! naman! Tuloy-tuloy lang ang pagpapadala. Tuloy-tuloy nyo lang po yan. At saka kung halimbawa, busy kayo ngayon, kahit next week, okay lang. Tama, ayan. Wala namang problema. Correct. And then, magandang birthday gift din po mga kabisyo. Yung supportahan nyo po yung mga produktong ine-endorso ko. Katulad ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Yan. So, nakakatuwa kapag sinusupport nyo yung mga nire-recommend naming mga whether it's Unilab products, sa mga produkto ng ACS. Yes, yan. ACS. Correct ka, mga kumikinang
kumikinang na jewelry ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry, 'di ba? Kung ano man, natutuwa kami kasi ibig sabihin, positive influencer po kami. Tama. 'Di ba? And Black Friday sale ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Alright. Salamat sa mga pabati, hindi ko po kayo mare-replyan isa-isa, but thank you so very much. Ayan. O siya mga kabisyo, ito po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!